Susunod sa gabos. Always number one, always DCGB, alas G6 po nin pagka aga, ngunya pong aldaw, nin Domingo. Panagos kita mga tugang na nakantabay sa mga pangyari po dyan sa satuyang kapalibutan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga si Henry M. Hanggang lang po kitang 11 o'clock ang satuya po na nagigibuhon mga tugang bago kita magtapos kan satuyang coverage. Ilalive ta po digdi sa DCGB ang banal na misa hali po diyan sa simbahan ni San Rafael, no? Saint Raphael Archangel digdi po mga tugang sa Ciudad de Legazpi. May misa sindang 11, ano Kuya Nems, tama? May misa sindang 11 o'clock mga tugang, kaya sinda mga tugang iyan tabian sa tuya na ilalive tabi pag 11, and then masusamuyang coverage team medyo pahingaran mingo na po nag-araga kami mga tugang ki Saramo-Samo, mga tugang magpunpa kaso magpumpatabi kaso kaso Banggi, kaya po mag-aga kita, and mas maray po na sa pagkatapos kan sa tuya tabi na coverage gusto niya to na pasalamatan lalo mga tugang sa tuya tabi na mahal na Diyos, no? Ang sa tuya tabi na mahal na Diyos para po sa kita po na spare kan bagyo na si Pipito. Although nag-agi kita signal number 4 hanggang po number 2, number 3, no? Mas pero de po kita nagulpi mga tugang kan sinabi na maraot na panahon digi po sa tuya mga tugang na probinsya Canalbay. And sa satuya na padagos na pag-antabay mga tugang dahil niya itong paglingawan ay sabay po sa satuyang pangadji mga tugang ang satuya tabi na mga kababayan dyan po sa probinsya nin Catanduanes. Kasi bago ko yan, sa nag-interview mga taga-Catanduanes, di ba? Mga informasyon hali po dyan mga tugang sa Catanduanes, ang satuya tabi na mga kababayan. Pero ano ibang concern ko niyan, hindi po sa satuya na Legazpi City, as in probinsya Canalbay, sa kuryente, pero sa harong ko yan, de ko nariparo pag uli ko may kuryente sa arong. De ko nariparo ta. Diretso ako tabi na nag-inom kitubig, buda nagkuhakan susigan sa kuryente. De ko nariparo kung may kuryente sa arong. Kaya rin sa maabaka. Kumusta po kamo dyan, mga tugang? Kaya po pag 11 o'clock, pag 11 o'clock tabi, manadaglindo ang misa, tabi hali po dyan sa parokya po ni San Rafael. Ngunyan pong aldaw ni Domingo. Pero, as of 24 minutes ago, 24 oras po ang nakaagi, mga tugang si Governor Glenda Bungao nagpaluwas na tabi ki executive order para po sa decampment kan gabos niya to na mga naka-star po dyan sa evacuation centers. So mga nag-evacuar, ma-decamp na po kamo. Susog po sa order kan gobernador, decampment and resumption of work. Yan. Pwede kaya ako yan naming ngunyan. Sige, haling ko, burukasan mga malls ngunyan. Pero sa iba pang mga tindahan. And sa iling ko, sa aga, resume na po ang klase. Sana po pag-resume kang klase, so mga kababayan ta na magamit kan mga classrooms, maray po so klase kang classroom na inirestara nindo. Di po kinagisi na kung ano dyan nakapadukot, mga tugang sa endong mga classrooms ta. May mga aki baga kaya kuya ni Mikon siya, uning po kayan, masyado siyang so pag nahiling, kwanturo siya, naggangalas siya kung ano iyan. Kaya para kutik-kutik niya iyan. Sabi, kaya mga tugang, sana okay kita sa aga pagbalik po kang klase. Pero sabi ni Governor Glenda Bungao, madali lang Sabi ni Governor Glenda Bungao, nag-text pa lang si Father Jerry Lagata, sa Hubillar, wala pa po kuryente. Pero at dyan na 4 p.m. may misa sa parokya. Iyon man o sabi ni Father Jerry Lagata, assign po na kura paro ko dyan sa Hubillar Parish, sa simbahan kan Hubillar. Dahil pa ang kuryente sa endang munisipyo, sa endang parokya.
Pero ngayon, may misa ngayon dyan na alas 4 ng hapon. Kaya kamutabi ng mga taga-Hubilyar, pipaaram na po ang, ano yan, pipaaram po sa Endo, pipaaram tabi sa Endo, mga tugang, ano yan, na may misang alas 4. And kung paran, may text man sa ko sininong Romitan, bukas na ngaya po ang ano yan, LCC, no? Piparam sa gabos na ang LCC tabi bukas na, ha? Bukas na. Kuya Names, naghapot si Kuya. Anong oras ang programa ni Dr. Joey Tito? Anong oras siya? Ay naghapot kayo, pandek wala na riparo, oh. May message pala si Dr. Joey. Dapat mo niya na aga, no? Di ba? Dapat mo niya pala na aga, di ba? 9:30 to 11, ano? Okay. Diyan hapon, wala man siya? Wala sa, okay. Simbagong ko pa lang si Padi, sorry, mali lang Tapos simbagong ko si Doc Joey Bitito, kuwampalan, naghapot palan, kansa kan may programa sinda kasubago, kababasa ko lang. Okay. Sige. May black time kaya sinda digdi po sa DCG until 12 noon pa po. Special yan, okay. Broadcast. Okay. Sige, dakulong pa nag-trick sa kuya kasi bago ko nagkano yan. Deko nagka-hirilingtan, medyo kuwan pa kaya medyo tayong ako, pirot ako. Nangiturog ako. Tabi kinagkape ng minuto. Anyway, tabi. So LCC, number 1. So LCC tabi bukas. Ngunyan pong aldaw. Sabi ni Ninong Romitan. Tapos si Father Jerry Lagata. So si misa po dyan sa St. Raphael sa Hubilyar Parish. Alas 4 po din hapon. Maski di po dahil kuryente. Alright, maski dahil po sindang kuryente. Okay? Pag 11 o'clock man, madadanggog po ninudigli sa DCGB ang misa tabi sa hali sa St. Raphael. Tayo ko sinang misa ko yan, nagpost na ano? O sige, bago basahon ko sudikampent ni Governor Glenda tabi, sa Taisan wala pa po kuryente sa resettlement. Yan, initabi, wala pa kuryente Abanico Festival. Anong oras daw sinama pailaw? Sarado pa ang mall. Oli Robinsons ang bukas. Iyo. Adi. Sa Ginubatan, wala pa kuryente. Sana within the day magkuryente na bata may classic kinatrabaho saga. Yan. Okay. Dahil bang kita masyadong damage selling ko, madaling ma-restore yan. Sige daw. Baka ang report ni Karen, konektado din sa babasahon ko, kaya palugong ko na muna si Karen. Mga tugang ang sa tuyang mga pag-iriba. Hali po dyan sa lawas. Karen, good morning. Good morning. Hi ka. Yes, VP, tama ka tabi. Yaw na kumigtis apsi mo. Tapos tatakutan ta sa na ini decampment order and sa mga evacuate. Opo. And at the same time, ini assumption of work. So, kaipaan tapos inkalgado kan apsi mo, engineer Dante Paglaw. Wow. Nga isa mismo, ang personal menting makapagklaro sa gabos ka ining advisory na recommendar ninda. Opo. Karo pa, diba at malibong ang mga tao na resumption of classes na ito. Oho. Pamanso na tabi ito, VP. Hali na mismo kunig kay Engineer Paglaw. Tama clearing pagkan mga eskwelahan. Yes. So, VP, uni po, ipasa ko ng linya kay Engineer Dante Paglaw. Opo. Engineer, maray na aga po. Marina aga tabi, VP Henry. Yes. Garo kitang dawa. Feeling ko, parang matagdag ang matatang dawa, no? Muna patian si Karen, gari matagdag naman ang matakaan. De bali, migo sumata, basta ako usupusot, ako matagdag ang puso, may makapurot na iba. Problema tang dawa. Ayo. Dapat pagkariyang pagkagato. Okay. Sige po. Ano tabi ang latest na advisory tabi kan sa tuyang gobernador? Go ahead tabi, engineer. Kasi bago tabi, dito may pinaluas na advisory. Yun ang PDRRMC APSIMO Advisory number 31-2024. Opo. Decampment and resumption of work. Opo. Nakatawag po digdi, as SP Petito continues to move away from Albay and with the associated hazards from the weather disturbance diminishing, Opo.
along with pag-asa's downgrading of tropical cyclone wind signal in Albay, respective local government units are directed to follow these instructions. Opo. Number 1, execute localized decampment only after verifying that it is safe for residents to return to their community. Iyon, very clear. Number 2, the concerned LGUs and respective barangay disaster risk reduction Aha. management committees shall facilitate the decampment and supervise the cleanup Iyon. of the temporary shelters and evacuation centers. Iyan, okay. Number 3, work in government offices, private sectors, and business establishments shall resume effective today. Iyon, So okay. ordered. Klarado tabi ini. Daong Bungaw, Acting Governor, and PDRRMC Chair. Opo. Magayon ini na ising number 2, saro ini sa importanteng po to tabi engineer na sa mga barangay disaster BDRMCs bago pagkatapos na mag-decamp, bago mag-urulian, i-supervise ang clean up sa kada temporary shelter, lalo na po sa mga eskwelahan na ginaramit. Iyo tabi, Baby Henry, tibaan sa aga, tibaan niya na later this afternoon, magpaluwas naman siya Opo. another advisory for the resumption of classes. Yes. Actually, yung ponsod ko na po sa imuta, didi baga sa 1, 2, 3 na advisory, de po na-mention sa resumption of classes, tabi engineer. Iyo tabi, Baby Henry. I see. Okay. So may separate po na kwan na order para sa resumption of classes diyan hapon ano? Tibad po magpaluwas ka dyan na hapon. Hindi po yan sa kamugtakan kan mga iginibong evacuation center. Iyo mananggan ano. So readiness, tabaka kung bako pa ready o baka may mga nagkararaot o mga mati pa, dahil pa pwede basta-basta palaugon sa mga akita sa aga ano tabi engineer. Iyo tabi, BP Henry. Kaya mas maray mananggad na i-ready yan and hilingon kung ano tabi ang sitwasyon. Okay, so localized decampment tabi. Gusto sabihin tabi pigatawan na kipoder sa mga alkalde sa munisipyo. BP Henry. Nagibon po ang siring na bagay ano after kang pigapod na assessment. Ari. Opo, so private sectors imbista okay, klarado na pwede pati sa mga malls tabi. Taburo so sisingani bukas nangon yan. Iyo tabi. Okay. So very good tabi ini. Ano pa tabi ang ibang tatawarin doon kang gobernador tabi engineer para sa decampment tangon niya na aldaw? So far, tabi Henry, padagos kami sa pag-monitor ining pagigibong decampment and naghahalat kami kan mga reports from LGUs kung igwaman. So far kaya dito man sa mga nakakabot na mga reports to mga untoward incidents. Opo. Solamente, man lang ito sa nangyari kasunod mga flooding next website. Iyon marayan kwantang yan engineer. Maski sa mga expected tang flood prone areas, dahil manag-uran or even yung mga tinampo halos gabos passable tabi ngon yan ano po? Iyo tabi, possible. Oo, dahil kita ko. Apera lang kan so pag-evacuate kan mga tao. Yun lang ang medyo activity. Pero the rest, medyo okay po kita Opo. Very good. Okay, so kami gusto mo magpasalamat sa Endo, sa provincial government, sa APSEMO, lalo na po sa liderato mo, sa katuwang mo si Dr. Cedric Daipin sa Gabos, tabi sa, sabi nga ni, successful preparations para po ang Gabos ng mga tao ay bugtak sa safe na lugar habang pigahalata po sa pag-agi ni Typhoon Pipito sa probinsya Canalbay, tabi engineer. Ayun, naputol si Karen. Baka nagre-dial tabi, no? Okay na? Nawala? At ako maapod. Baka apudan ko. Apudan ko. May lang ha. Apudan ko si Karen. Irakma, naputol. Pahingaw lang ta naman si Karen. Medyo kwa na. Okay na? Wala na? Wala na? Ako na lang maapod kay Karen. Baloon ta. Tage. Ayun. Okay na? Karen, pagkasimbaga doon, tabi ko. Hello, engineer, Karen? Ako, naputol. Iya po, okay. Siguro, nabusan ang kilod si Karen. Nag-aga na?
Okay. Sabi ko nga ni kasubago po, gusto mi kamong pasalamatan engineer sa endong ginibong effort tabi si Governor Glenda, si Dr. Cedric Daep sa very successful niya atong preparation, and maski na kita tinamaan, magayon po sa naging preparasyon asin sa tuyang paghanda sa pagsabat tabi kan kay Pipito tabi sa probinsya kan Albay. Yung tabi, Binti Henry, salamat man tabi sa mga member ka na media. Yes. Nagtapang sa pagdisiplinar ka na mga informasyon. Sa kulang pong bagay yan na sa pagpaakot yan mga informasyon, importanteng informasyon. Opo. Mas ka ano pong radyo, basta anong rekomendasyon mo tabi pag-aro kayo ng sitwasyon tabi, engineer? Basta sa radyong nagiging pakinaman. Dako lang katawanan. Dako lang pakinabangan. Okay tabi. Salamaton habuda. Siguro so nagturuwang sa endo tabi na government agencies, basta may gusto ka tabing sabihin, engineer tabi. Iyo po, salamat sa mga ahensya, national partners kan provincial government of Albay, like OCB, PSWD, yung Philippine Army, Philippine Coast Guard, PMP, Air Force dito, WH, and ito pong agency na nakatabang sa pagpreparar sa pagsakman kayo ng Pipito. Opo. Okay, engineer, salamaton ha. Siguro pwede na kita magpuro pahingalo adi, di ba? Gari duda ko taon ka pa. Taon pa. Okay, salamaton tabi, mabuhay ka mo dyan sa apse mo. Sige. Opo, thank you. Karen? Didi? Ikani, siguro, pwede ka naman magpahingalo ta. Gari, naghapon ka naman dyan. Di ka na magpabot dyan kipangod doon. Tama kasupog ko naman kay Engineer Baclo na pangod doon ka pa dyan. Sabagay, ikaw ay kakayan tawang kipangod doon niya. Kailan, gano'n ba kasupog naman eh? Actually, sa totoo lang ha, kaya ako nagparaan sa mga ancient na dumanan ko kang pangutuan ko. So, tiritan ka. Ay, wow. Pero, pwede ka kang pangutuan niyang kilibre ni Engineer. Wait na, okay din. Mabuot yan, maray na tao, nakauron ta. Yes, Okay, o sige, thank you Karen ha. Pahingaro ka naman tabi. Thank you, Didi. Ingat ko ka mo. Opo. Okay, thank you Karen Ala, mga tugang from Apsimo. Yan tabi ang pigahalatang last na order, pangultimong order, mga tugang kan sa tuya tabi na gobernador para po sa decampment kan sa tuya na mga So solve na, kaya po sa loob po ng 30 minutos, mga tugang, sendo po na madadangog digdi po sa DCGB ang misa. Tamay inabangan may tabi sa misa diyan po sa simbahan ni San Rafael para po magpasalamat kita mga tugang sa tuya tabi na kagurangnan. May commercial ka tabi ko yan imi. Iwa ka. Sige daw, alas 10:25 oras po sa Pilipinas. Makalipas lang kan mga patalastas. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa betor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venyo. Ligas venyo, ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin.
at kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Kahit pawis, blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit pawis, blooming bango sa Surf Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution No. 147 Series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin nito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5 Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City, Manito Central School, Sentro, Manito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdara sa naning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing as iba pang dokumento, dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility as in documentary requirements pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madural sagod sa Nobyembre 20, 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kahit pawis, blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit pawis, blooming bango sa Surf Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. At San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Segundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, ligtas sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kahit
Tito Paperminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasurog. Basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pare, alam mo ba pag overwork at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals. 99 pesos na lang. All stores nationwide. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. Ang San Miguel kay Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Ang ibang energy drink nagpapromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo, arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Sige, mga tugang, L1035 nin pagkaaga, digdi po sa DCGB. Daragantan sitwasyon, hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy nasalita. Kaso kadakol kang nidiscover ni Jimmy Kasubago. Habang naggilikot dyan sa 3rd District Canal Bay. Pero sabi mo na ni Madam Aka, ito, mamaya ay nadlubat ako. Mamaya lang, basahon ko Jimmy, kumusta dyan? Jim? Yun. Hello, BP. Yes, go ahead. Maray naga sa mga parantabay. Back to normal na ang sitwasyon sa palibot. Yeah, mainit na pati. Mainit na Mainit na. Mainit na, mahiling mo ang mga tao. Nagririnig na kan mga dahon-dahon na nagparalid kan na uminaka sa banggi. Yes, yes. Ang negosyo loy-loy na nagbuburokas na. And may nagsasaraon na. So, ang bukang bibig, digdi BP, sa paglilibot niya to, sa haros na salaman niya to, BP, ang palibot ka na 3rd District, nakantos kita sa Libon, ang bukang bibig, salamat sa Diyos. Yes, yes. Salamat Dapat sa Diyos. lang, dapat lang. Gapos man guys kita. Itong sa Pulanggi, dahil pa man nag-uruli sa ginibong evacuation center. So, simbahan, St. Peter and Paul. Kasi yun man ang practice, BP. Dahil puraber pa, although wala pa man kigo signal, puraber na mag-uruli, nagmisa, nag-aratinder sa mga nag-evacuar ka sa Banggi, and misa, isa pa sa salamat, isa para sa gabos. Ayan, talaga
Nailan ko sa pinadara mong picture social media, may misa ito? O na automatic nag-misa sa supadi, ano? Nakapost na sa social media. Nailan ko. Nagapo na ito magmisa. Yes. Oo. So magayon man, naigwamanin maski nga ni kalamidad, may mga leksyon man sa tuyang winawala taning mga bagyo. Totoo. Araw kaming so Christine, so libon baga nataraka keto pero ngonyan, sigun ka maliwalas pamando ko ni Sir Ian Siciliano, anim diara remote chief. Kumparakan Christine na talagang gari kurumusan pandok nataraka sa mga tao. Pero yan purabir pa mag-abot to Typhoon Pipito in place nagabos and okay na tabi pipe sa tuyang kapalibutan na namamalisyan ko lang so mga biyaheng Manila mga bus wala akong nasasabatan digdi sa kuyang paglilibot sa mga oras na ini. Imagine nga papasayarong jeepney, kulang kitang na hihiling sa although igwaman pero limitado na mga nagbibiriyahe sa mga oras na dangan wala man in trabaho mananggad kulang man kipasayarong ngunyan. Although karon day pa Jimmy tinugutan ta. Subagyo kaya baga pasiring duman sa Tagalog region. Ayo. Maagi sa may Quezon Province, pasiring dyan sa may Pulilio Island sa Cam Norte. Oo, masasabat ninda so kwan masabat ninda so Bagyo, so Kuang Kamparos. Oo, kaya baka day patinugutan. Pero pag luminag pa siyan dyan, sa area yan, baka pwede anyway, na. yawan ako digdi sa ligaw ng ngunyan, Bipe. Okay. May pig-establisher kita. Takasubanggi, may nakantos na text baga sa programa ni Pading Piyo na sabi may Laigado landslide. Somewhere in dahil ko nabanggiton sa barangay ilingon ko taod-taod mapasiring ako sa CDRR mo makikumustaman kita digdi sa syudad kan Ligaw yan tabi mga dagdag na informasyon sa padagos niya itong pagre-recorrida digdi sa kuyang area of responsibility Jimmy Nasalita DCGB News 3rd District Albay. Yes, salamat Jimmy sa report hali po dyan sa luwas sa padagos niya to mga tugang na pagtugay-gay kang sitwasyon dyan po sa Satuya na kapalibutan kaya padagos kita sa padagos kita mga tugang sa Satuya tabi na paghahato din mga informasyon pero ang latest nga ni ito po na pinaluwas na uli ni Governor Glenda Bungao para po mga tugang makapagkuha na kita para po kita makapag makapag-decamp na susug after na magkaigwa tabi ki assessment ang Satuya tabi na mga local chief executives mga local chief executives para aramon tabi kung ano ang bago pa urulion ang mga persona na yung mga tugang ang nakapagpadagos po pagkatapos na magkaigwanin assessment tabi sa Satuyang Kapalibutan. Alright, so 20 minutos na lang mga tugang 11 o'clock na pag 11 o'clock sabi ko nga ni igwa po kami ki misa dyan po sa Saint Rafael na pinag-abangan 11 ko yan 11 o'clock tapos ilalive mi po ang digdi and parte na po kan sa tuya mga tugang na pagkatapos kan sa tuyang COVID. O sa Lunes naman papasadahan tan iba pang mga lugar na iupuan for follow up sa tuya tabi na dapat niya tong may follow up sa tuyang mga kababayan digdi po mga tugang sa digdi po sa probinsya kan Albay. Alright, sige. Basahon ta muna sa mga texter ta. May mga nakaantab. Dakul pa kitang mga nakaantabay ngunyan. Digdi po mga tugang sa Satuya ni programa. Sabi ni Tita Marie Honrado, kudos po to all government officials from the government down to all the barangay officials for their great teamwork. Job well done. Yan. Very good. Thank you tabi Tita Marie. Maray na aga tabi sa imo Re, igwa na kami ilaw digdi sagpon. Yehe, salamaton tabi sa Aleko. Kadakol na smileys pinadara niya. Kadakol na smiley siguro mga 1,000 smiley so pinadara niya alright sana po pahingaluan mo na kisarong aldaw ang mga aki stress pa man sana sa Tuesday na sana ma-resume ang klase pwede magayon po sa imong suwestyon Christmas song na muna
Good morning, galing mo, Sir Henry. Saludo ako. The best ka mo sa DCGB. Christmas song. Ay, may request ni Kuya ni Mickey Christmas song, adi. Sige po, Christmas song muna, thanks. Alright, sige po, later pagka may makuha kita ha. Nataigwa po kamo kuryente dyan sa DCGB. Igwa na po kaming kuryente. Kasubagong, ano was Kuya Neme? Alas 9, pasado alas 9. Ha? Buda, so nainot nagkaigwa dyan sa may Patikan Marquez. Good morning, Henry Digdi po sa Kamalig. Wala pa man pong kuryente. Kadakol kanda pang kuryente. Ano? Hapot ko lang po kung na rin mapailaw an Aleco sa Ginubatan Albay. Yan. May klase na po sa aga. Day pa po order para sa resumption of classes. Pero sabi ni Engineer Baclao, mapaluwas da ki advisory dyan hapon si Governor Glenda regarding sa klase. Dapat so ginamit na mga evacuation center tabi bago mag-urulian so mga naka-star gusto nilang mangyari na dapat malinig po ang eskwelahan. Kaya dapat marilimpya po sa mga lugar na iyan. Iyo po, marilimpya po sa mga eskwelahan tanganing i-ready ang para sa aga. Kaya aramo tataod-taod dyan hapon kung ano po ang advisory na luwas ni Governor Glenda Bungao. Sir, back to work na po ang gobyerno, buda private sa aga. Patingon yan po, iguana. So, private sector po, effective ngunyan sa mga nagtatrabaho dyan sa mga establishmento negosyo, iguana, resume na po ang trabaho. Ha? So, sisingani po, bukas na. Tapos, sa aga po, back to work na ang pribado asin gobyernong sektor sa pangkabilugan. Yan, ha? May trabaho na po. Ganun po pa magtrabaho. May trabaho na tabi. Back to work na po sa gobyerno, government works, government employees, and private sector sa aga. Yan. Kami man sana po sa media, ang private sector, nadaing pahingalo. Ang pahingalo sana po, mga nagkaperang oras pag Biyernes Santo, Buda, Sabado, di Gloria. Pero sa mga technical mingana, yan ang nagtrabaho yan para i-check po ang samuya ng mga transmitter. O kami man na mga announcer man, tamang oro ang bugero man kami, naglakaw-lakaw man kami diyan kung saan. Dahil pwede magparataram, pag ano yan, pag oras tabi, mga tugang kan, Sabado, tabi, na after kang Biyernes Santo. Okay. Hello, Jim. Yes, yan ako digli sa CDRRMO. Yung padigdihan mga personay, yung digli si Sir Choi, good morning, si CDRRMO Chief. Yung digli si Mayor Nando Gonzales, si Vice Mayor Rick David, Kagawad Ted, Kagawad Maduman Langit. Nag-meeting ka rin eh. Makikumusta kita digli sa Liga sa BBP, tanatin po niya ito digli sa Mayor Nando Gonzales. Mayor, makikumusta po kami sa minaging kalamidad kung kumusta man sa Siyudad Canligao. Si BP Henry po sa angkol sa DCGB. BP, si Mayor Nando. Apo, Mayor, si Henry po sa DCGB. Yes, Henry, good morning. Good morning everyone. Opo. Okay na kami sa Ligao. Nakadicamp na kami, nag-urulian naman sa mga residentes na nag-evacuate. Opo. Kasi dahil may kidamay signi. Ayun, so very everything good. is under control. So pasalamat kita sa mahal na Diyos na na-spare kita. Iyo baga. Everything is going well, Henry, dito sa Ligao. Very good. As far as evacuation is concerned, dahil na kami evacuation niyan. Yan, okay. Nakadicamp na po, Mayor, Nakadicamp na po, Gabos. Ano yung evacuation daw? Kasubang umaga pa. Ayun. Early morning, so order me, daybreak, we start camping para makauli naman sa mga tao duman sa mga residences nila. Maski puro pa, Iyo baga. Mas comfortable sila duman sa mga araw. Yes, opo. Naghahalit ang pati yan, kan sitwasyon ng habang halayo sila. Oo. So, they can start also working again, no? Yeah, Parang yeah. kalingaan. Opo. Mayor, ano pong hiling nito sa aga? Pwede na pong ibalik ang klase tabi sa aga mismo na Lunes? Ang alita, bago na ko, sa kuya lang, pwede na. There is no reason. Yeah. Dahil mga Enrique weather disturbance ko niya na naka-raise. Yes po. So meaning if there is no weather disturbance, dahil naman rain warning. Yes. So the parameters for holding classes are already clear. Yeah. Unless
we have a sudden change of weather. Pero di man siguro Okay naman. Opo, para man po kimaraot ng panahon na kasunod. Buda, so mga binarayaan kan mga evacuees mayor, malinig naman sa classroom para may mga areas ng rinililigan sa classroom para i-ready sa aga, no? Tabi. Lalo kami digdi kasi ang instruction may when they leave the rooms, when they leave the one, they have to tidy up the room. Yes, yes. Yung pasunod, taraninda. Yung ginamit taraninda. Opo. So you only have to rearrange the chairs, which we have a team now going around the schools, putting it up in shape. Opo. So I see no reason why we should not, unless the authorities have other reasons, they korama, no? Opo, okay. Mayor, salamaton po ha. Ingat po kamo perme, tabi. Ang concern na lang tabi, Yes. natural mo po nini sa lokal na gobyerno kan naligaw sa restoration. Itong subak kong malama, daday nakakaagi duman pa sa mga trucks na may kargamento pasiring sa Masbate. So anan mga tangon yan, alternatibo pa man sana ini, palliative measure pa man sana ini tabi, makalaog sana sa mga light vehicle. Yes. Ano na po mga puturong plano kay ni tabi, Mayor, tayo ni baga, agihan ini pasiring sa Masbate, lalo na kan mga kargamento. Dahil man maagyan, sa mga magagabata, mga pangani, ang tinampol, temporary. So ano po mga long-term solution po kanita tabi, Mayor? Apo. Well, the long-term solution will depend on the Department of Public Works and Highways kasi this is a national road. Yeah. So they will have to, that is under their jurisdiction. Opo. Kami nag-intervene kami di Henry. Opo. Daan na hiling mina talagang perwisyong dakulaon kung di maagihan ito. Iyo baga. So, nagpadala kami kay Kipo, nagpadala kami ng materyales, nag-joint venture kami ng DPWH, pinagtarabangan nini, lalong-lalo na hanggang sa oras na napaagi mi na sa 10-wheeler. Yes, yes. Pero kung yan medyo garo baga may date na tanag-uran man, yan. Ako man nga niya kung yan, tahilingan ko giraray. Pero ready kami to do any intervention sa city government ko na, kung busy mo ng Public Works and Highways, na maagihan giraray ni lalong-lalo na sa mga dakarulan truck. Supply man duman baga sa Pioduran, duman sa Masbate. Yes po. So, mahiling kami, gigibuhan mi ni intirong medios na possible ni perming tilampong inita, vital road din ito. Opo. Okay po, Mayor. Salamat po, Mayor. Okay, so yan sabi, BP, si Mayor Nando Gonzales, and nasa Mayor, may mga relief pang ipapadar, mga kuyanan, for reserve na lang yan. Reserve? Kayo mga last minute. okay, so yan tabi, BP, mga tugang tingog ni Mayor Nando Gonzales kan Ligao City with Sir Choy Perillo and si Dararimo Chief, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report from Ligao City. Sabi kan mga texter ta, habang pigalat-halat tatabi sumisa San Rafael. Follow up man tabi kami sa Aleco Migo, kuryente sa Gugun. Salamat po sa lalaking walang inaayawan na trabaho kahit mag-umaga pa. Sige, Migo, forward ko tabi sa Aleco ining concern ni Dr. Tonya. Sir, pwede po upod ng Aleco, tabita no Feeder 1 sana ang walang kuryente sa Legazpi. Sige po, taekwanta ha. ABS-CBN, ang dating nyo po, sir. Walang katatalo. Salamat po. Good morning. Wala pa rin kuryente sa Purokwan, Tagas, Daraga. Permi man po dyan, magpakuryente digdang Aleco. Sige po. May klase na po sa aga. Yan po ha. Abangan na lang po nindota may advisory kaniluwas ang provincial government Kanalbay. Kamalig may kuryente. Okay. Baby boy, no rin po ang mailaw sa San Francisco malilipot. Dakol pa paano? Morning, pati ko ta work day mo na sa aga dakol pang barabao na gamit sa house. Mas makusog kay sa first district so paro sana sa biyo wala mo ng work. Alright. Sige, pwede po yan. Aradalan yan sa tuyang mga eksperto. Follow up man po, Ligao Feeder 2. Okay. Sige daw ta. Makarunong ko daw si Angie. May oras pa kuya. Di pa man kuya na yung sana? Wala pa man na. Wala pa. Sige daw. Makarunong ko daw si Angie. Tabi. Feeder 1. Bita no da tabi. Dahing kuryente. Madali lang ha. Balon ta daw na. Hello? Hello? Hello po? Hatid mo tari ang ipataram ko po. Salamat sana sa inyo. Salamat sa mahal ng Panginoon. Sa maray na servisyo ninyo sa komunidad. Makadiyos ko na tao ang servisyo ninyo. Ang isigube. And importante ika at kung mga reporter mo lalo si Jimmy. Saludo po ako sa inyo, Sir Henry, and
sa mga reporter mo. Number 1 si Gene. Sa isa. Opo. Salamat. Sige po. Ingat po kami, ma'am. Salamat po. Salamat po sa inyo. Service mo kayo, no. Salamat, ma'am Maray. Thank you po. Okay. Thank you, Lord. Thank you, Yes po. Okay. Bye-bye. Thank you. Alright. Pigalat-halat, ano ang, ay lang ha. Pigalat-halat bilang tabi so misa sa St. Rafael para maidarami sa Indogabos. Good morning din po sa Barangay 27 Victory South. Walang kuryente din po. Sige daw, tapudang ay si Angie, may missed call sa kuya eh. Pigapudang ko kaya kasubago. Karamunta daw kung kumusta ang sitwasyon kan alay kung kan mga day patabing kuryente. Mga tugang 9 minutes bago po magabot ang alas 11 nin pagkaaga. Hindi po sa tuya na programa. Hello, Ange. Ange, oy, good morning. Nasa work ka tabi? Yes po, naka-duty po. Okay. Maray man ta. Paano kaya, on the air ka tabi, Ange, nagharapot sa mga kababayan pa regarding sa mga area sa day patpong kuryente? Lalo na sa Feeder 1, ano pang sitwasyon mo niyan? Anong Feeder 1, sir? Feeder 1 Bitano daw? Feeder 1 Bitano? Dito sa Feeder 1 is trip off po. Ano po? Trip off po. Wait lang, sir, malawas na ako. Sige. Okay, sige na. I'll call back, sir, madali lang. Yeah, okay. Sige, thank you. Alright. Sige daw. Alright. May ilaw na sa Banyadero po. Salamat, Aleko. Tapos Suligaw, feeder to energize po. Pero digi sa Ginubatan, wala pa kuryente sa Barangay Iraya, Purok 7. Salamaton po. Good morning, Kamalig po. Wala ding kuryente. Feeder 4, wala ding kuryente. Feeder 4. Kadakol ka na din ko na, no? Sige. Anyway, tayo forward ko tabi kay Angie. Ito naka-duty siya ngunyan. Ito na tabi si Ansta. Haputon ta kung ano ang general na sitwasyon ngunyan sa palibot. Ange? Yes, sir. Opo. Ano ang sitwasyon ta ngunyan tabi regarding sa kuryente? Siguro, sir, saro-saroon ko na lang po yung mga substations na, no? So, energy station ta. Mas maray tabi, Ange. Go ahead. Apo, when the weather subsided po, nagpuon-puan na pag-resort na kang powers, and so mga maunang bitan ko po, na mga day pa-energize, meaning po nagkakandak kita ng line assessment. So Yes. for the second district of Albay, sir, Bitano Feeder 1 and 4, trip off pa po kita, no? Bitano Feeder 2, energized na po pero isolated ang Binanwahan recloser. Opo. Bitano Feeder 3, energized na din po kita. And for the Washington substation, energized na po ang Washington Feeder 1 and Washington Feeder 2. But for Washington Feeder 2, isolated pa po ining Salvacion recloser going to ining mga areas po pagkakang Kamalig. And ini pong Washington Feeder 3, energized na po, pero isolated po ining Barangay Taysan going to Mariawa. And Washington Feeder 4 naman po, energized na rin po siya, but isolated po ang Bascaran recloser. Now, for the first district of Albay, ang sa tuya pong update dyan sa Santo Domingo, ining sa Santa Misericordia substation, NGCP trip off pa po ini, sir, so di pa po kita pwede makapag-supply dyan ng kuryente. And for the feeders, nasako po kang substation kang Tabaco and Malinaw, nag-energize na po si NGCP, but we are still assessing kung pwede na din po on the part of Aleco na mag-energize naman. Depende po sa sitwasyon kan mga sakop na mga LGUs kay ni dyan po sa Tabaco and Malinaw substation. Now for the 3rd district of Albay po, ining Ligaw Feeder 1 and up to Ligaw Feeder 3, energized na po sinda, pero may mga isolated areas na lang po kita na pagtatrabahoon po ngunyan kan sa muyang technical team. Same with the feeders po na covered ng Polanggi substations. Ayun. Okay. Very good. At klarado yan sa gabos ng mga nagdadangog ngunyan. Ano po ang kausa kang kwan pag brown out, pag trip up kang kuryente ka sa Bangge? Opo, may mga areas po na affected kining makusog na pagparos, ano? And sa first district of Albay, may nagkairiling kita ni mga post na may natumbang post. Yes. But then again, sir, i-confirm yan, i-validate yan kan sa mo yung technical team, ano? And kung may mga naputol pong wires, yan po ngunyan ang tiga-assess
ma-assess kan sa muyang line personnel para po maayos po ko na ito before kita mag-energize. Opo, okay. Basta ang nasabutan ko sa imo, so gabos na dahil na mga nag-burnout, I mean sa mga area ngunya dahil kuryente, ongoing tabi ang assessment and restoration kan sa inyong grupo. Yes sir, kaso bago po nag-rolwas naman sa ibang mga naka-duty nga personnel ta, and maski po kasuot man naka-standby po ini mga personnel ta, rest assured po na once safe to energize, mapabalik na po ang supply ka kuryente. Iyo, sa Hubilyar Ans, na may chat kaya digdi, Hubilyar Albay, anong sitwasyon po duman? Harayo pa dito. May assessment, ongoing ang assessment na po duman. Ayan, okay. Sige, salamat ha. Pakikuha na lang tabi. Salamat sa informasyon. Sige sir, siguro mapagiramdam na lang kami sa consumers na ngunyan pong ongoing restoration ta. Again po, di po magdukot sa mga nahulog, naputol na linya ka kuryente. Eksakto. Kumbaga sir, please always consider our lives energized. Yes, narundong man muso dyan sa may SSS na pag-una kang lalaki, then kuryente, igwa pa lang. Hindi po baga sir. Diba? Kaya mas maray na pag nakalaylay dyan, lalo na kung hali sa poste, then hanggang magkapot. Tawada mag-meter unless na may so sa taga-Aleco or so may tataukan sa barangay ng mga electrical personnel tabi. Pero kung Aleco line mismo, dapat kamuans, di ba? Kamu dapat ang mag-pan eh. Dahil pwedeng deki iba. Oo, okay. Yes po, dahil po pwedeng basta-basta yan. Kaputan, in cases man po na sa mga barangay, muya magtabang kan mga barangay electrician, please coordinate pa rin po sa muya for safety purposes. Oh, tama man. Kung halimbawa, may mga taratauhon, mga mahigos, magtarabang di, magpakaram sa endo, mag-coordinate sa endo, para mas tali mapakaskas ang restoration ta. Bata, mapagal baga magparakapot-kapot, adi? Difícil talaga yan. Dapat. Okay. Ako sir si Joshua. Sige, salamat ha. Salamat po sir, salamat po. Alright, sige, thank you. Yan tabi, aklarado. So, gabo sa day papong kuryente, tabi, pig-assist nila saro-saro yan, kaya dakul ka mong mga pigditik sa kuya, day ko na po big-saro-saro kaya, inipuwad ko na lang po ini, na sendo tabi na mga text messages, duman sa chat group kan Aleco. Tabi, sabi niya sa bugtong Purok 6 Legazpi, iyo, naka-isolate po yan, nito area, then kuryente sa Feather 4, pero wala power sa Ocean Village, may pumutong na transformer sa may gate po. Yan, sige, tapirikturan ko ini, isenso kayan sa messenger. Southern part of Legazpi, wala pang kuryente. Travessia, yan, ha, sa Feather 4, Migo, yeah. Iya Migo tabi, yan na. Picturean ko, invitation ko kay Andy sa messenger ha. Travessia, then Imperial, no power sa Imperial Ridge View po. Thanks for the great service. Yan. Wala pa ko yan, Ems. Ayan na, yaw na po sumisa. O sige po, ipurwad ko kay Ange tabi ining mga text nindo through messenger para mahiling niya po, ha? Okay? Sige, mga tugang, yaw na po ang misa. Hali po sa parokya ni San Rafael. Bilang pasalamat niya to sa satuyang sa mahal na Diyos. And sa pa, mga tugang, magdarangugan naman kita sa aga, 5 o'clock in the morning, sa programang Morning Herit, unless na dyan po na hapon, o tadig mga panibagong emergency, may kinaraman po sa sitwasyon kan sa tuyang palibot. Uya po ang banal na misa, hali po sa parokya ni San Rafael.
Once again, good morning, my dear brothers and sisters in Christ. Today is the 33rd Sunday in Ordinary Time. As the liturgical year draws to a close, the readings in today's Mass speak of the end times. But God's Word strengthens us in hope. The budding forth of the fig tree that Jesus points out in the Gospel symbolizes this hope. Life, nature itself, seems to take for granted. What is true in the change of the season is also true in the life of the Spirit in us. The Spirit transforms old to new, chaos to order, sorrow to joy, death to life. To preside over our Eucharistic celebration is Reverend Father Francis Binaya. Please all rise and join in the singing of the anthem.